Infinix Hot 10 Play, Hot 10. So ayan, problema natin ay charging. So nagpalit na tayo ng charging pin. So ang current niya ay 0 pa rin. So ayan, ang ano dito ay fake charging. Charge pero fake charging. Charging not save, not increase, 0. So hindi yan tataas. Tapos tayo mag-fix. Kahit 0, 0. Tapos hindi naman tumataas pero nag-charge. Big charging count. So gawa natin ang paraan yan para magamit ng ayos ang cellphone. Dito, ibas, pupunta rito kabilang dulo, ibas yan. Dito tayo pwede mag-jumper na ibas dito sa diamond. So itong connection na ito, ibas yan. So buo naman yung line na yan, pero na-charging pa rin, big charging pa rin. So gawa natin ang solution dito. Natin ang konti para makakita niya yung pangatlo. Baba. Yan. Pause natin. So ito kung meron kayong microscope, ito ha, yung tatlong pin na yan, ito, susugin nyo yung line nito. Iyan, mapapansin kayo, sunog yung line, putol, papunta rito. Kaya siya i-jumper, kaya wala siyang indication ng charging, peak charging yung tawag yung nangyayari. Kaya susugin yung line na yan, tapos jumper nyo dito. Yan. Sa Hot 10 Play, Hot 10, yan ang issue. Yan. Hot 10 Play charging problem na. Jajumper na.
Charging na yan. 0%. Tapos kanina, ito na yan. 2.0 na yung current niya. Normal charge niya. Antay natin yung charge. 0%, kanina ay 0%, ngayon ay 7% na. Normal charging.